What's up guys, good morning, it's me, Suzuki from Katana Brothers. Bali, destination point po namin ngayon, punta kami ng Bani or din, sa Bani kasi may tinatawag sila doon na Busay Falls. Hindi ko pa napuntahan yun kaya medyo gustong pupuntahan yun. Kasama ko ulit si Yana, si Maldita at mo. Hindi na makita mukha kasi nagdura na siya. Yun, hintay pa namin may ibang kasama. Ibang kasama kasi namin, isa lang yung kasama namin sa Katana, yung si Martin. Yung ibang kasama niya kasi mga tropa rin niya lang kami, join ride para lang hintay lang namin kung anong balis already 5 na kaya waiting pa rin kami na una rito. Kala namin may mga tao na may mga kasama na dumating. Kaya tayo na lang mamaya. Kita-kita na lang tayo doon. It's me ulit. See you. There were times that I remember when I did not know no pain, when I believe it forever and it's gonna stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name, cause I can't reach out to call you and I know I'll wait one day. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Hey, hey. Everything will be alright. Go and raise a glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not, cause the dreams. Yo, dito kami sa part ng Alaminos. Bali, sentrum to ng Alaminos. Mapansin nyo gano'n. Going to Banina to. Isang bayan na lang Banina. Bali, ito yung mga kasama ko. Bali, nakikita ride lang po ako. Kaya, lapit-lapit na rin pero alam ko medyo mahaba-habang mahaba-habang lakaran din yun kasi gitna ng bundok kasi alam ko parang gitna yun based lang sa sinabi sa akin. Bali second rides to ng 2021 unang rides kasi namin sa mga Burgos yung second ride. More come next namin Bulina Falls by 24 kami ulit. Yeah, kaya sa mga kasama ko dyan yun. Yeah, bali nandito na kami sa Bani. Ito na yung papuntang Busay daw. Bali, video lang po malayo-layo pa to Stop over lang kami kasi nagkakape yung mga kasama namin. Kaya, yun, medyo pa. Buti nga medyo okay yung panahon, hindi masyado mainit. Sigurado malamig ito mamaya. Lapis-lapis na rin. Sige, mamaya ulit kita tayo. Yo, what's up mo? Dito na kami. Bali, grabe yung dinaanan po namin. Hindi mo alam kung saan. Pero sa gitna na to. Bali, papunta na to sa Busay Falls. First time kung napuntahan to, medyo masyado siyang sukal. Kung pupunta kayo dito, dapat medyo pasensya na konti. Tsaka may nag-guide naman dito. Meron iwanan din ng motor dito kasi ito yung pinakabahay. Yung si Kuya. Yun. Iwan dito yung mga motor. Lalakarin na lang. So, malapit-lapit na tayo. Papunta na kami doon ngayon. Bali, may lakaran pa ng konti kasi. First time namin pupunta kasi dito First time ko rin puntahan to. Pero naririnig ko na to. Medyo maganda naman siya. Pupunta ka dito, alam mo, parang pumunta ka lang ng parang bukid doon.
Daming puno ng mangga. Pero may guide kami. Yung tour guide namin. No? Tourist guide namin yun. Yun. Riba. Ayan. Pwede ka magano dito. Ha? Marami rin pupunta rito. Marami rin. So, dami daw pumupunta rin dito. Kaya lang talaga kung hindi mo kabisado yung lugar, talaga mawawala ka. Kailangan mo talagang pasensya muna bago magano. Ito kasama namin. Malayo pa ba? Malayo pa? Malapit na. Pababa. Oh, pababa pa daw. Yung ano, yung malapit nila, iwan ko lang kung gaano sa amin. Kung malapit o malayo. Buti na lang timing kami, hindi masyado mainit. Medyo makulimlim ng konti. Kundi, yari. Tirik na naman ang araw. Yun. Yan si Maldita, oh. Second rides na to in 2021. Second rides namin. May coming pa naman. Meron kami sa Bulinaw Post. Yun. Diretso lang kami. Sige. Aripin ang kuya. Aripin. Oh. Lakaran pa to, lakaran. Malapit lang, ano? Malapit lang. Malapit lang pero nakakapagod daw. Meron pa daw pababa to, may pababa pa. Sige, kita-kita tayo ulit mamaya kasi medyo mahabang lakaran to eh. Kaya ano. Sige, mamaya. Pin mo sa gitna ng ano, mayroong CR, oh, tingnan niyo oh. Wow, ang lupit. Gusto mag-CR doon. Sige, medyo mahabang lakaran pa. Ayun na po, malapit-lapit na kami. Pababa na kasi to eh. Yun. Yun na siya oh. So, pababa na, lapit-lapit na. Iawak. Daan pa lang. Grabing Pagod ka na. Lapit lang pala. Pag-ulan dito. Kung yaman na kanya pa kikwes. Buti na lang timing kami na hindi umuulan. Kasi kung umulan to, yari. Putik dito sa baba. Baka mapapaputik ka. Ayun. Ayun na oh. Okay. Kasi narinig ko Yun. mabalo bilyo ko koy. Lapit na. Na. Lapit na po kami. Kung makikita nyo, ito na po siya oh. Nasa hindi na kalahati, 3/4 na siya. Pero pababa pa. Pababa pa talaga to. Bakit na to walang 100 step pa, 100 step. wala ka ganto. 100 step. 100 step tayo. 100. Pwede yun tanga. Yun. Oh! Oh, meron pa daw, mahaba-haba pa daw, oh. 100 step na. Oh! Yun, oh, kunting pasilip tayo dyan. Yun sila, oh, yun na. Oo. Oh! Buti na lang. Pero experience na rin to. Ito yung tinatawag nilang Busay Falls, Bani. Oh, ingat. Asa na? Wow! Malapit na. Oh, meron pa tayong 100 step pa. 100 step pa.
Pati na yun. Bari. Pababa talaga. Oh. Mamaya pakyat, Jerry. Mamaya pa daw doon. Oh, meron pa daw. Isa pa lang to. Kaya 100 step tayo ha. 100 step. Tingnan mo. Grabe. Sulit, ha? Ano, meron pa pababa. Meron pa. Oh. Yun po, meron pa pababa ulit. Bababa ulit tayo ha. Kanina pa yung malapit. Di pa Malapit na. Sabi nga sa inyo, malapit na. Pero mapapagod kayo. Malapit na pero nakakapagod. Bari. Yun na. Para kaming namundok talaga. Alam mo yung talagang Tagong Falls to. Hindi ka to, compare mo sa Bulinaw Falls, Tara Falls at saka Enchanted Cave. Doon agad. Ito naman talagang dadaan ka talaga parang gubat talaga. Yun. Lapit na. Oh, makikita nyo, bari. Oh. Yan. Mahilig mag-selfie, ang dami rito. Ang dami yung pagsiselfiehan dito. Ayun na. The moment of truth. Nandito na po. Malapit-lapit na po kami. Oh. Ayan na po. Tignan nyo na po. Ito yung bunga ng paghihirap namin ngayon. Oh. Bari. Oh. Oh, sakto. Okay, po. Bigla ako nagulat ah. Ayun. Meron doon, doon tayo. Alalay lang ka, alalay. Dito na kami. Oh. Bunga ng paghihirap. Oh, babalikan ko kayo. Bumitaw puro alahoy. Panahon na para ikaitaboy. Masakit na pero di ka dapat tumuloy. Lumubog ka sa iyong sarili kumunoy. Nag-iipa nung napanood niya si Boroy. Nak ng tuba, edi yan lalim mo. Kung kayang sisirin yung kababawan mo. Yo, what's up? Ito is a moment of truth. Nandito na kami. Yan na po ang Busay Falls ng Bani. Yo! Bawing-bawi ang pagod pagpunta rito. Ang tubig, tignan mo, from linaw. At ang nature, mapapasin mo dito kasi talagang nature siya. Ang tubig nagmumula doon sa taas. Doon, sa taas na yon, doon nagmumula yon. Kaya sa mga kasama dyan, gusto nyo pumunta rito, dapat pasensya lang talaga. Kailangan nyo kasi lakaran to. Lalakad kayo almost 50 to 30 minutes. Tapos may pababa pa talaga. 100 steps talaga. Yung titignan nyo. Nakaka-relax. Kung tutusin to, nakaka-relax. Sarap balik-balikan to in case tutusin. Kaya lang talagang isa ito sa mga bucket list ko namin. Yan, iikot ko kayo. Yan po. Yun po ang kasama namin, nandun po siya. Ito na po yung pinakabungad ng Busay Falls, Bani, Pangasinan. Tignan nyo po, ang ganda at ang linaw po ng tubig. Swerte kami kasi solo namin dito.
mapipil mo nature talaga. Nasa gitna, parang bundok. Kaya kung napupunta dito, sigurado, promise, mag-i-enjoy kayo. 3, go! Pak. Go! Pak. Kasama namin. Bali, first time. First time nyo ba lahat? First time. First time. Maganda yung boy. Napakabigit ng daan. Napaka-basic. Yun. Malapit lang pero mapapagod ka. Yun ang sabi eh. Pero ulit. Maganda yung report. Isa po, sa report lang ito. Saka dito naman safe naman, may nagbabantay. Papansin nyo, merong nagano'ng life jacket dun. Yun, life jacket. Kaya kapag sa mga hindi marunong lumangoy, dapat lang yan kasi siyempre dito ka sa gitna eh. Yung tinatawag na experience. Ayun, nandito na kami ngayon. Tama ko si Maldita. Pangalawang ano namin to, bali getaway muna in this 2021. Una sa may Burgos. Pangalawa naman Falls kami. Ito yung tinatawag ng Busay. Busay Falls sa Bani. Kaya lang medyo ano to, medyo kalagitnaan talaga ng bundok, maglalakad ka talaga. Pero sulit ang lakad mo rito. Kung mapasin mo, yung ano, pinaka-falls yun. Makikita nyo yun. Yun. Yun si Maldita, tingnan nyo. Ayun. Mga kasama namin doon. Ayan. Ulit tayo ha. Parang nakatapusan na. Sige. Katapusan na ba? Putik. Pahinga muna dyan. Pahinga muna. Putik. So, pauwi na kami. Ito na naman yung tinatawag namin 100 steps. Ay, nakakapagod pero nakaka-enjoy. Ito na yun eh. Woo! 100 step.
Pansin yung daanan, no? Talaga masukal talaga. Pawisan ka talaga dito. Parang grotto, no? Parang pumunta ka ng grotto. Oh, Pepini! Okay. Ito na yun eh. Sarap pero ito na yun. Yun o. Yun pa o. Ah! Shit! Iba na po. Ah, grabe. Ito nakakapagod rito eh. Meron pa doon, no? Yung pa. Oh, ang bilis nyo ah. Kalamahin yung mga bitlog nyo. Stop over muna. Grabe nakapagod. Pagod na ako. Kaya yan, kaya. Jogging, jogging, jogging ha. Ito muna. Minutes.